Pagsissimula Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa ating lahat, sa lahat ng Delivers natin. At sa mga bago nating subscriber, maraming salamat. At dun sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, please subscribe. Click mo na yung Dr. Gigi Sunga. Anyway, so nandito tayo. Nalaga si Sir. Hello. Bumalik tayo dito kay Sir Henry sa Bigasan, dito sa Palihan. So lahat ng Delivers natin sa Palihan, magandang umaga po sa atin lahat. So sa mga kailangan yung bigas, dito na tayo kay Kuya Henry. Yan. Alright, so Kuya Henry, kumusta po? Okay lang. Long time mo kasi 2 weeks, no? 2 weeks tayo. Ay, nagpunta ako dito parang after natin dito na napansin. Anyway. Delivers, eto dahil ang dami nagtatanong tungkol kay Sir Henry sa status niya, huwag na natin pakialam yung personal status niya. Huwag niyo lang itanong yun. Kung single, double pa si Sir, huwag na natin. Dito tayo sa negosyo. Okay, Sir, marami nagtatanong. So, nilista ko, unang tanong nila ngayon, ano daw ba yung mga steps na ginawa mo sa pagpuputap mo nitong bigasan? Yung mga simpleng steps na para sa mga kababayan natin. O yung una po, dapat maghanap kayo ng pwesto. Yung pwesto na huwag naman yung bibigay dun sa dumatang. Dapat kung medyo dilig ng po. So yung daanin ng tao. Daanin. Ito, pakita mo na yung So, ito, daanan ng tao yan So, kaliwat kanan, Sir. So, that's the first step. Sige po, Sir. Ano po ba yung second step? May mga... Hello, Sir. Mamaya, babalikan kita. Ayaw ni Sir, Actually, siya yung mentor ni Sir Henry. Si Kuya Jude. Pero ayaw mo na magpakita sa camera. Okay, so Sir, ano po yung second? Yung pangalawa po, supplier dapat. Pagka okay na yung nyo, nakakuha na kayo ng pwesto, supplier. Okay. Paano po daw nakakakuha nakakahanap ng supplier, Sir? Yun po pwede po kayo maghanap. Halimbawa sa supplier nyo, kung pwede kayo maghanap na halimbawa may mga kilala kayo ng bigas. Pwede kayo magtanong sa kanila. O kaya naman, dun sa mga... Pwede rin kayong personal na pupunta dun sa mga miller. Sa mga, ano tawag doon? Konohan. Kono, yan. Mga nagko-kono. Meron silang may or meron silang mga na pupwede sila or mga kakilala nila. So, dalawa pwede mong pagkuha ng supplier. So, yung mga supplier talaga sa bigas, konohan. O kaya diba? konohan. Pag sa konohan kasi, lalo na kung may pang pick up ka, na mas mura. Mas makakamura. Mas mura kesa dun sa talaga, deal. Okay. Yun. Alright. Yung pangatlo, yung pinakamahalaga, yung mga permit. Ayan, ito nga yung maraming tanong Ano ba yung may business permit si Sir. Opo, legal. Kailangan legal. lumagay kayo dun sa legal. Okay. Unang permit po niyan, barangay. Okay. Sa barangay, yung barangay business permit. Okay. Pangalawa, punta ka ng DTI. Okay. After ng DTI, dun ka na sa, ito, Ano po BIR. BIR. Wala pa po yung ask for receipt ko kasi Pero wala daw available. galing ka Ito na. yun. Tapos meron ka pa mga fire safety. Ay, Sir. opo, kailangan yan. Fire Pag kumuha ka safety. po ng sa barangay permit, barangay permit, hindi, dito. Bigas po, kuya. What? Sige. Ay, wala po. Sige. Yun, kailangan ma-inspect kayo lahat. Inspect. Tapos sa sanitary din Sir. Opo. Yan. Kasi pagkain yung tinitinda niyo. Alright, so yung mga tatlong steps, ulitin natin, Sir, dapat pero pwesto, maganda, daanan ng tao. Pangalawa, supplier. At pangatlo, mga permit na dapat mong i-prepare. Yeah, simple-simple mga delivers. So, doon sa mga may kamag-anak na gustong, mga nasa ibang bansa na gustong mag-start ng business dito, ayan ang mga permit na sasabihin natin, gagawin natin. Plus yung mga gustong magsimula ng kanilang bigasan, napakasimple lang, as simple as ABC. Alright, so thank you very much, Sir Henry. Marami po tayong vlogs, Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan! Let's go, let's go! Yan! Ulitin.